Simulan na natin i-marinate ang beef. Lagyan natin ng 1 tablespoon light soy sauce, 1 tablespoon ng rice wine or cooking wine or Chinese wine, 1 teaspoon ng black pepper. Maglalagay din tayo ng 1/4 teaspoon ng baking soda. Ang baking soda ay nakakatulong para sa pag-tenderize ng meat. Halu-haluin lang natin at pag medyo dry ang ating meat, lagyan natin ng mga 1 teaspoon ng water. Maglalagay din tayo ng 1 teaspoon ng cornstarch. At ito ay nakakatulong para ma-seal ang juice ng ating beef. Halu-haluin lang natin until ma-well combine lahat ng ingredients. And then, cover natin ng cling wrap at iset aside for 30 minutes. Para sa sauce, i-combine lang natin ang 1 tablespoon light soy sauce, 1 tablespoon oyster sauce, 3 tablespoon ng water, 1 teaspoon ng sugar, maglalagay din tayo ng 1 teaspoon ng black pepper. Pero kung gusto nyo ng maraming pepper, pwede nyo dagdagan. Halu-haluin lang natin ng konti and then i-add natin ng 1 teaspoon ng cornstarch. Mix them all together and then pag well combine na ang ating liquid, ay iset aside. Para sa gulay, gagamit lang tayo ng onion, green bell pepper, at red bell pepper. I-chop lang natin ng ganito. Simulan na natin ang pagluluto. Sa mainit na wok, maglagay lang tayo mga 2 to 3 tablespoon ng cooking oil. And then start na nating stir fry ang beef. Lutuin lang natin siya for about 3 to 5 minutes. And then, set aside. Sa same wok, maglagay lang tayo ng 2 tablespoon ng cooking oil. And then start na natin i-stir fry ang onion, green at red bell pepper. Stir fry lang natin ito mga 3 minutes. After 3 to 5 minutes or after na maging translucent yung color ng ating onion, pwede nating ilagay ulit ang beef. Halu-haluin lang natin. And then, i-add na natin ang sauce. Then haluin lang natin for about 2 minutes. And then, ready to serve.
Ito na ang ating beef pepper steak. Ngayon, tikman na natin. Syempre, sino pa ba ang unang titikim, kundi ang nagluto? Tara, kain tayo guys! Para sa exact measurement ng mga ingredients, ilalagay ko sa description box below. At guys, try nyo na! And let me know kung sarapan din kayo sa beef pepper steak recipe na ginawa ko. If you like my video, please don't forget to click like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell so that notified kayo sa bawat upload ng video ko. Thank you for watching!